everyone welcome to mr queen ph for those who are new here my name is rowena i'm an intuitive tarot reader here on youtube for more than two years now ever wonder what's coming to you this coming berm months september october november and december well i've got you covered we will see what's coming to you in the next four months before 2023 ends since this is a general reading, it may not resonate with you completely. But if you're looking for a private reading personalized to your unique situation, I highly recommend my sponsor, Keen. Keen connects you with gifted psychics, tarot readers, and astrologers. All you have to do is to create an account, and you'll be able to choose from the hundreds of readers who are online right now. These readers each have unique specialties designed to provide a deeper understanding of your situation. You can choose whichever reader best suits your needs, and you'll be able to connect with them via phone call or text chat. You can have a reading in an instant, whenever you want, wherever you are, because Keen is available 24 hours a day, 7 days a week, so you don't have to wait for a schedule. I've been using Keen for more than 6 months now, and Keen has been my go to psychic app whenever I need clarity. I remember one of my favorite psychic tarot readers predicted that I will get myself into a business before the year ends, and it's currently happening now, and things are doing well with it. That's why it's still best to get a personal psychic reading because it is directed only to your energies. Now, here's your chance to get a personalized reading from Keen as a new customer in keen you can try your first 10 minutes for only $1.99 which is up to $99 in savings and that's already a great deal to start just go to trykeen.com slash qop or click the link in my description to save big on your first reading you can also scan this qr code so you can easily access the website this is the cheapest psychic reading that you could ever have online. Imagine that's only a dollar cents or one hundred ten pesos and that's already for a ten minute private reading. So go to trykeen.com slash qop or click the link in my description and on the pinned comment to get a reading and enjoy a huge discount. Thank you so much for sitting through that and thank you so much Keen for this opportunity. Now let's go to your reading. Okay, Pisces, let's see kung ano ang sa inyo ngayong Burr Months 2023. September, October, November, December. Ayan. This is a general reading. So, maaaring kayong makarelate. Maaaring hindi. Just take what resonates. Panoorin nyo rin yung Sun, Moon, Rising, and Venus signs ninyo para sa iba pang mensahe. Meron tayong video na nagpapaliwanag tungkol doon link on the description. And thank you so much sa lahat ng sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder, Pisces, that you have the power to create your own reality. So, gamitin nyo lamang ang reading na to bilang gabay. Okay, so, tinan natin, Pisces. Bear months. September. Spider. November. Pegasus. Ano? November. September, October. November, Peacock. And December, Ladybug. Whoa. I'm seeing confidence. <laughs> okay. So, pagdating ng September, meron ditong spider. This is about being, uh, being precise dun sa mga gusto mo. So, maaring ano rin to eh. Sa so, di ba yung mga spider, nagka sila ng web. Tapos, uh, nagihintay lang sila na may maligaw na uh, insekto para kainin nila for their food. So, sa so una lang sila nag nag effort Pero after nun, pakuya-kuya-kuya na lang sila. <laughs> Oo. So, yung iba sa inyo, maaaring meron kayong papasuking investment, passive income, ngayong September. Mm, mm Ito yung tipong hindi nyo na kailangan bantayan or basta kumikita na lang siya. Pwede sa stock market, crypto, or kung ano-ano pang mga financial investments. Pwede rin, ano, magpapatayo ka ng paupahan o tapos hintay mo na lang mga si sing ano, single singil mo tuwing ano, buwan-buwan, 'di ba? Oo. So, you have the Ten of Swords. I think meron ka may isip na solusyon sa isang problema na gumugulo sa isip mo. Especially kung itay finances. You have the Two of Wands. Meron ka rin partnership with someone. So, maaring uh, merong tutulong sa'yo to make things work for you, for your career, for your business. Pwede rin tong romantic connection mo. Uh, partner. No? Mm, -mm. Any issues na nakapagpa-stress sa iyo in the past, pagdating ng September tapos 'yan. Mm -mm. And then October, Pegasus. Pegasus is about freedom. Kalayaan. Kalayaang magawa ang mga bagay na gusto mo. And this is about triumph. Tagumpay. And I think mas nakikita mo ngayon yung potentials mo, no? mas marami kang mga sinusubukang bagay na kung saan parang ano eh, iniisip mo, wow, unlimited, no? Ang dami mo pang pwedeng ideas, ang dami mong pwedeng subukan gawin para mas maging productive, para mas maging abundant, no? You have the moon and the sun. Oh, ang ganda, mga luminaries. Meron kang luminaries sa, um uh, sa gabi, meron din sa umaga. So, anong ibig sabihin nun? Lagi kang may liwanag. <laughs> <laughs> parang meral ko lang. Laging may kaliwanagan sa'yo. So, I am seeing you as someone na alam mo kung ano yung gusto mong gawin. Very clear sa'yo yung direction na gusto mong tahakin. You are very much intuitive. You are attuned to your intuition, to your instinct. And you are also uh, energetic, confident, no? Na magawa yung mga bagay na you are being led to do. Hmm ganda. So, that's October to November. Peacock. Mga peacock, ang ganda ng ano, ba diba? Ng kanilang mga, tawag dyan? <laughs> yung, yung ano, feathers. Mm -mm. So, maaring iba sa inyo, magpo-focus rin kayo sa pagsasayos ng inyong sarili, no? Pagdating ng November, um, mag, ano kayo, glow up, no? self love self care magpapakulay ng buhok magpapa o oh november 'di ba oo november kasi yan yung bigayan ng bonus <laughs> 'di ba oo so this is about you na you want to show the world no yung confidence mo sa sarili mo yung self expression mo And you are, ano rin to eh, basta yung iba sa inyo, Pisces, ngayong bare months, malayang malaya kayong magawa yung mga bagay na gusto nyo. Kasi maaring yung limitation nyo, tinanggal nyo na eh. <laughs> yung, or yung mga bagay na naglilimita sa inyo, tao, bagay, sitwasyon na naglilimita sa inyo, nilet go nyo na eh. See, you have the four of one. So, you are focusing on your creativity. Ayan, freedom na naman, oh. Nakakaloka. Kalayaan. Ito yung pinaka, pinakamasarap na pakiramdam. Lalo na yung financial freedom, diba? Mm -mm. Yung iba sa inyo magkakaroon ng financial freedom. This is also stability ng inyong home life, family life. You have the five of wands. Merong competition dito. maaring yung iba sa inyo maka-experience ng competition sa ibang tao. Maybe because nakikita nila that that you are growing, that you are changing for the better you are upgrading. So, hayaan mo sila, makipagkompetensya sila sa'yo. Basta ikaw, ang focus mo, yung sarili mo. Ang magandang kompetensya is yung sarili mo rin. Na you will be a better version of yourself every time na nagtatransform ka. So, pagdating naman ng December, you have the ladybug. Alam nyo, uh, sa ano, spirit animals. Ang ladybug is a symbol of good luck, de ba? So December, maraming mga magagandang bagay na may experience ka. You will have good luck. Uh, this is also divine assistance. So it doesn't it doesn't mean na wala nang challenges. Ang ibig lang sabihin nito is kahit may challenges ka, kayang-kaya mo. Parang kumbaga you will always be saved. Lagi kang uh, na ililigtas. Oo. Ganon. So, kumbaga, meron kang good luck sa sarili mo. You have the page of wands. So, some of you may mga travel opportunities. Meron din good news na parating. You have the eight of swords. I think yung iba sa inyo, ito yung ilalet go nyo na. <laughs> Oo. Yung limiting beliefs ninyo. And I think, yung iba sa inyo, kung hindi pa kayo nakakapag travel you know, lalo na yung malayo na pag-travel, like, sa ibang bansa, travel for, ano, for vacation. Ngayong December, makakapag-travel kayo, finally. Mm -mm. You have debilitated discomfort. So, I think ito yung challenge na maaring uh, ma-experience ninyo. Anong challenge to? Saan? sa career. Some of you maaring maka-experience ng challenge sa career nyo, but like what I said kanina, no? You are you are saved. Merong tulong, may divine assistance. And you also have the energy of Cancer immerse. So this is uh, being more connected to your emotions, to your strength, to your stability and family. So mas lalo mong pagtitibayan yung connection mo sa family mo. So, that is your reading, Pisces. Kung nagustuhan nyo ito, naka-resonate kayo, mag-comment kayo dyan, like, share, subscribe para lagi kayong updated sa ating mga readings. Thank you so much, Pisces. See you again.